Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang buhay. Good day everybody. Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. So for today, magluluto po tayo ng another dessert or kakanin. So tatawagin ko po ang recipe ko na Bibingkang Kapit kakanin, Joyce version. So pag sinabi po nating kapit, kakanin, kilala po ito sa Tarlac, sa aking bayang Sinilangan. So, ang kapit po meron siyang feeling na latik out of glutinous rice. So, for today, isi-share ko naman po sa inyo guys how I make my kapit kakanin choice version. So, ang ating ingredients ay madali lang pong lutuin ang ating kakanin. So, meron po tayong, of course, coconut cream. So, ang coconut cream ko po is, for this recipe, may 2.5 cups. Ito po yung cups na, ito po yung 1 cup na ginamit ko na measurement. Okay? And then, meron din tayong glutinous rice. 2.5 cups din po siya. And then, meron din tayong condensed milk, 1 cup. And then, meron po tayong, ito po yung toppings natin. So, po siya, parang coconut jam, caramelize po, kinaramelize ko siya. And mas sticky po siya para mas masarap po ang toppings natin. And then, of course, meron din tayong latik para sa filling natin. And meron tayong coconut oil out of latik. Ayan. And then, nagtira ako guys ng konting coconut cream pang-pour natin sa ating kakanin. Okay, later. So, ituturo ko po sa inyo or I will share po sa inyo kung paano ko ginawa itong toppings ko, coconut jam. So, tingnan nyo po, ang sarap. Well, so, super po siya, sticky. Mas sticky compared sa coco jam. So, kindly watch this video how I prepare my toppings. Enjoy! Okay guys, so gagawa tayo ngayon ng toppings natin sa ating bibingkang kapit kakanin. So, ang ating ingredients for our toppings ay, of course, brown sugar. Ayan. So, pinili ko guys yung mas brown. And then, 1/4 of can ng condensed milk, and then of course ang ating coconut cream. So nabuo po yung coconut cream kasi nilagay ko po siya sa ref. Okay. So pag mainit na po ang ating pan, ilagay na po natin ang ating coconut cream. Ayan. So parang maglalatik po tayo. So, una muna natin ilagay ang ating coconut cream. So, ang ating coconut cream guys is 1 cup. And halagang 20 pesos. So, simmer lang po natin ang ating coconut cream hanggang magbuo-buo na ito at lalabas ang kanyang oil. So, kung may solid na makita natin, next is ilalagay na natin ang ating sugar at condensed milk. Okay guys, kung titingnan nyo, lumalabas na ang kanyang oil. So, medyo forming solid na rin siya. Ayan. Ayan. So, lagay na natin ang ating sugar. Maganda rin guys kung ilagay nyo yung parang sa Ilocano, taga-pulot. Okay, and then put
the condensed milk. Yan, para mas masarap. Lagyan natin ng condensed milk. Pero konti lang kasi nga para hindi ganong matamis. Okay. So, haluin lang natin hanggang medyo maging sticky na siya, guys. Okay, guys, kung titingnan nyo, caramelize na siya. Oh. Ayan. Okay. Okay. So, okay na to, guys. So, okay na. Let's prepare our kakanin. Okay, guys, so we'll do our mixture. So, tatlong ingredients po natin, the glutinous rice, the coconut cream, and of course, the condensed milk. So, instead po na sugar ang gagamitin ko, pampalasa, pampatamis, I use condensed milk para mas creamy, mas masarap. Pero, pwede din naman pong sugar, okay? So, let's put our 2.5 cups of coconut cream. And then, 1 cup of condensed milk, as I mentioned kanina. Simutin natin, guys. Sayang. And then, ang ating 2.5 cups glutinous rice. And then, mix well lang, guys, hanggang ma-mix totally ang ating ingredients. Okay, guys, so after continuously mixing, okay na to. Ready na natin siyang ilagay sa pan. Iluto natin siya. Okay, so pag mainit na ang ating pan, guys, so, mas maganda kung non-stick yung lutuan nyo. So, ito, lumang non-stick pan ko. Okay, so let's put our mixture. And then, gaya lang din pagluto, guys, ng ube halaya at saka yung inutak kakanin, kung napanood nyo, guys, ganun lang din po. Continually mixing hanggang maging sticky na siya. And then, pag once na sticky na siya, we will bake for a few minutes. Okay, so guys, ang kaibahan ng inutak kakanin ko, choice inutak kakanin, hindi ako naglagay ng evaporated milk dito sa aking bibingkang kapit. Condensed milk lang. So kung wala po kayong condensed milk, you can use sugar and then just add na lang water. Okay, see you later, guys. A little longer than a few minutes later. Okay, guys, after a few minutes of continuously mixing, ito na siya. Yan. So, naging ano na siya. Solid. The liquid turns to solid. Guys, okay na to. Kung nakita nyo, lumalabas na yung pinaka-coconut oil niya, yun, nagmamantika na, luto na siya. And then, tikman nyo din kung luto na yung pinaka-glutinous rice. Okay? Ayan. Okay. So, makikita mo, guys, yung pinaka-coconut oil. Nagmamantika na. Okay? So, let's transfer this sa baking pan natin.
Okay guys, so ita-transfer na natin ang ating kakanin sa ating baking pan. But before we put our kakanin, brush muna natin siya ng coconut oil. So, kung may natirang coconut oil sa inyong latik, brush mo para hindi dumikit. So, wala akong brush, kaya gumawa na lang ako out of banana leaves. Diba? Guys, i-transfer na natin ang ating kakanin sa ating baking pan. Sobrang laki ata ng lagayan natin, no? Wala kasi akong maliit. Okay. So, flat lang natin. Okay guys, kung medyo flatten na siya, we'll put the latik filling. Okay? Ayan. So, lagay natin, bulburan natin siya ng napakabangong latik. Ayan. So, madali lang din guys maglatik. Lutuin lang natin ang ating coconut cream. And then, pagka naging medyo brown na, that's finish. Okay na. Yun lang. And then, maganda rin na yung coconut oil ng ating coconut cream ay pwedeng serve as langis at saka pang hot oil. So, ibuhos lahat natin ang ating latik. Okay, and then, yung remaining lagay natin. Okay? So, after that, lagay naman natin guys yung toppings natin na ginawa nating coco jam. Caramelized coco jam. Okay guys, so next procedure, ilagay naman natin ang ating toppings. So, ito yung caramelized coco jam. Okay? Ayan mo guys, ang sarap. Kaya, konti lang din nilagay kong condensed milk kasi matamis na rin tong toppings natin. So, i-spread nyo lang guys tong toppings natin. Okay guys, after natin ma-preheat ang ating oven for about 10 minutes, so let's put our kakanin. Let's bake our kakanin for about 15 minutes. 15 minutes and 200 degrees Celsius. A few minutes later. Okay guys, so cool down na ang ating kakanin, ang ating bibingkang kapit kakanin. So, it's tasting time guys. Tasting time, okay? So, try natin. So, kukuha na lang ako dito ng portion of our bibingkang malaki. Okay.
Mahirap atang kumuha. Okay guys. Ay! Yummy! So, tingnan natin. Yung latik na feeling malalasan mo talaga. And then the toppings guys, super caramelized yung coco jam niya. Ang sarap. Mas masarap to kaysa sa kapit sa Tarlac. No, the same guys. Sana matry nyo din po itong version ko ng Bibingkang Kapit kakanin. Harap. Masarap din to sa merienda at breakfast with coffee. By the way guys, before we end, just give you a short info about sa kapit kakanin sa Tarlac. So, yung kapit kakanin po, ano siya, parang naka-roll. Roll siya and then may feeling nga po siya na latik. If you want to check, just Google it para makita niyo po yung kapit kakanin. So, kung napapagawi po tayo sa Tarlac, you can drop po sa sa Betty's Native Kakanin. The best po yung kapit nila doon. But for today, gumawa po ako ng version ko na ginawa ko naman po siyang bibingkang kapit. Kagaya din po siya ng bibingkang malagkit. Pero kapit kakanin siya. Okay? So thank you guys for watching. See you again on my next vlog. Maraming salamat po sa lahat po ng mga nag-subscribe at patuloy na sumusuporta po sa channel ko, sa YouTube channel, Joyce Alvior, Home Cooking with Joyce Alvior. So bye for now guys! Bye! Sana po matry nyo tong kapit kakanin. The best din tong handa para sa Chinese New Year. Kasi sabi nila, maganda daw po ang kakaning malagkit during New Year and Chinese New Year for family intact. Bye!